Gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga mas grabe ug desperado na ang pagpangdaot nga usa ka matud pa organisadong demolition job batok kaniya. Ani ang report ni Argel Relator. Sa video statement ni Vice President Sara Duterte nga gipagula sa Office of the Vice President adlong Huwebes, unang gibutyag niini nga ang black propaganda usa ka hugaw nga parte sa politika o gamiton kining sandata batok kaniya sa mga taong nangandoy nga makita matud pa siyang mapakya sa pagtuman sa iyang gipanumpaang katungdanan sa nasod. Nagiging mas matindi, mapangahas at desperado na ang mga paninira sa akin ngayon. Bahagi ang mga ito ng isang organisadong demolition job na ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Tataw matud pa kini sa nahimong pag-atake kaniya kalabot sa confidential funds, pagpakatag og video sa Commonwealth traffic, pagmugna og issue sa pagbugna sa security sa opisina sa OVP, pagpagawas og testigo nga gipasanginlan siyang parte sa Davao Death Squad. Mga giingong gihuptan daw niya nga mga baril ug ang pagbastos matud pa sa relasyon nila sa iyang bana. Lakip ang migula nga online scam sa social media sa kwarta partikular ang scholarship ug babaon program sa mga estudyante. Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan. Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, iligal na droga at terorismo. Luyo sa mga akusasyon batok kaniya, nagpasalamat si VP Sara sa padayong nagasuporta kaniya. Tandaan po natin na ang mga paninirang ito ay nagkukubli ng mga personal at politikal na interes. At ang mga ito ay hindi ninyo interes. Hindi interes ng bayan, hindi ito interes ng Pilipinas. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.